4 AM ang call time namin para sa aming Kaparkan tour. So ngayon nag-prepare na kami ng breakfast namin. Ayan, sa nakikita ninyo, meron kaming cup noodles and then 3-in-1 coffee and then some cookies and ano pa ba nandyan? Wala na, yun lang. So, sa ngayon, ang gagawin lang namin ay mag-prepare. Hindi na kayo maliligo kasi maliligo din naman doon, di ba? Tipid oras at tipid na rin sa tubig. Anyway, ako tinatamad eh. So, going back, ang una-una yung gagawin, paano kakalimutan magbaon? Lagi kayo magdadala kasi hindi nyo masasabi kung tutuluyan ninyo ay merong mabibilhan. So, lagi, ang travel hack na meron kami is magdala ng mga plastic utensils para sa cup noodles namin. At higit sa lahat, wet tissue. Huwag nyo makakalimutan yan. Hindi mo masasabi kung kailan ka kung kailan ka rin maihi, or basta kahit anong malagkit, pagpunas ninyo yan. So ayan, masarap naman ang tulog namin, ang haba ng tulog namin in fairness. Di na nga kami naghapunan eh. Al mamaya, rarampa kami ng bonggang-bongga sa Kaparkan Falls. Yun lang sa ngayon, see you later. Bye! Update lang, nandito na kami ngayon sa DPWH kung saan mag-start yung travel namin kasi dito magagaling yung mga monster jeepney. Dito kami sasakay papuntang Kaparkan Falls. Yung ride it will last for 4 hours. So 4-hour bumpy ride siya na tatahakin namin bago makapunta sa Malaparaisong ganda ng Kaparkan Falls. Nag-sign lang kami ng waiver tsaka ng attendance or something. Tapos sasakay na kami sa aming charan! Ayun, kita niyo siya? Ayun siya. Doon, nakipagbunong kami sa Sikep at sa Mabatong Daan. Ngayon, umorder na kami ng aming pack lunch. So, ayan, ito siya. Pack lunch? Pack lunch. So, meron siyang gulay and longganisang garlic flavor. So, ang sarap. Kakain pa rin kami ng creamline ice cream. Break time namin to bago sa rough road. Ito na yon guys. Guys, update lang. So, dito na yon. Dito na nag-start yung rough road. Tapos na kami dun sa sementadong daan na isang oras din nag-last. So, 3 hours na magiging rough road ang biyahe namin. Bumpy ride to the max. Ayun, papakita ko lang sa inyo. Ayun, Sige, bawal ang masuka. Lumapit maigi, bawal malaglag. So, ayan. 3 oras kaming ganito. Ito talaga yung hell ride. Kapit, baboy. Partida. Ang dami pa namin. Sige, kaya namin ito. Over namin sa gitna ng biyahe namin. So nakakadalawang oras na kami, isang 1 hour na sementado and then 1 hour rough road. So andito kami ngayon, mag-stop over para lagyan nila ng bakal yung mga gulong. 6 na gulong yan, lalagyan nila ng bakal yung monster jeepney namin kasi kung hindi nilalagyan ng bakal yung mga gulong, hindi tayo makakatakbo. Kailangan natin ng friction dahil masyadong maputik yung dadaanan. So ginagawa nila talaga to dito, practice talaga to dito na lalagyan nila ng mga kade-kade ng bakal yung mga gulong to make sure na hindi kami mas stack up dun sa biyahe. So, yun lang sa ngayon. Maya-maya akit na rin kami. So, ayan, nakikita nyo na effort nila yan. Parang tinatahi-tahi lang naman nila. So, ayan, medyo mainit dito pero wala kaming kiber. Nag-picture taking kami. So, gora lang kami maya-maya. Pahinga lang ng konti. Masakit sa puwet kasi masyadong bumpy ang ride. Anyway, I hope hindi ako masyadong oily sa video na to. So, yun lang sa ngayon. See you later. Bye! Guys, ipagpaumanhin ninyo ako covered ko at nagtutulaps na kasi eto kami. Just so happen na meron papabalik na monster truck. Isipin nyo naman guys, one way lang to. Ang single lane lang siya. So hindi pwede magsabay. Pero ayan, may makikisabay pabalik. Eh, ano saan kami pupunta? So mapipilitan sila magtabas ng mga kahoyan sa left side para doon kami pumwesto para makadaan naman yung monster truck na pabalik. O, diba? Effort. 10 o'clock na and mag-umpisa na kami mag-trek. So ito kami, nanggigitata na, pawis ng pawis, lagkit-lagkit, nagpuputek dahil maraming alikabok at pawis ng pawis kami dahil maya kami tumitilapon dahil napaka-lubak ng biyahe namin. So ito na kami, medyo malilim dito. Actually, mas maganda pa kung naglakad na lang kami. Next time na balik namin dito, feeling ko, mas gugustuhin namin wag na magrenta ng monster jeepney. Kasi naisip namin next time kung babalik kami dito, may sasama kami mga guests, ng mga friends na gusto makarating din sa pupuntahan namin. Ang gagawin namin ay maglakad na lang. Doon mag-uumpisa sa rough road and then
The rest is trek na lang. Mas kaya pa. Ito yung station kung saan manginginain ng mga lunch. Ayan. Ito na. So, 20-minute trek lang siya. I guess para sa mga medyo mababagal or nahihirapan, 30 minutes. Sa amin, mga 15 minutes lang. Yabang, ha? Anyway, nagpalit na nga ako. Change costume na ako along the way. So, ito na, para dire-diretso swim na mamaya. Ito, mag-lunch muna kami ng very, very light. Yung pina-pack lunch namin mula dun sa hostel namin. And after nito, pupunta na kami ng Waterfalls tsaka ng Blue Lagoon. Namin ng lunch. Sinabihan kami bawal kumain doon. So, kumain na kami para pagdating namin doon, swim na lang. Dire-diretso attack na. Ito na yung 10 to 15 minute trek na sinasabi nila. So, apparently, hindi pa pala doon nagtatapos sa 30 minute trek. Meron pa pala na pababa ng falls. Kung tutuusin, yung kanina, falls na yun eh. Yun na yung, doon na nag-stop yung mga iba na hindi na gustong pumunta pa at hindi na gustong mahirapan pa. Pero, syempre, nandun yung kaganapan ng bonggang-bongga sa mas baba. Doon sa Waterfalls tsaka sa Blue Lagoon. Hindi natin palalagpasin yan. So dito, patikim pa lang yun nandun kanina and apparently tuyo na siya. Yun yung sinasabi na kapag hindi na rainy season, natutuyo na yung falls. So kailangan lang talaga pumunta ka during the rainy season kasi magko-close na yung Kaparkan Falls. So, hinihingal kami kasi kakakain lang namin pero maganda to, mababurn lahat. See you later. Bye! Eto na, we're almost there, 3 minutes away. Pababa na siya, makikita ninyo, ayun na yung mga basin. Ayan. Ito siya, yung Waterfalls. Waterfalls, Blue Lagoon, ABRAmazing. So, papakita namin sa inyo mamaya kung nasan yung Blue Lagoon. So ngayon, nandito kami sa Waterfalls. Malawak na malawak siya. Ayan, blue na blue nga siya. And no wonder kung bakit napakaganda puntahan. Napakaganda naman talaga. Ayan, so dalawang basin siya, makikita ninyo, compared dun sa nauna namin pinuntahan, Waterfall siya, napakalawak, tapos merong maraming layer ng waterfall. So dito naman, may dalawang basin na medyo may kalaliman at blue at merong mini waterfall. So panalong-panalo rin. Ngayon papunta na kami dun sa terraces. Sige later!
doon sa ilalim. So, ito kami. Nandito kami sa Kaparkan Waterfalls. Hi guys! Welcome! So ngayon, finally, nandito na kami sa waterfalls kung saan malahagdan-hagdan pala yan. Pero hagdan-hagdan waterfalls siya. Ayan, kitang-kita nyo naman, di ba? Maraming basin. Layer-layer siya ng maraming mga waterfalls. Yun nga lang, kung tutuusin, mas maganda siya kung tag-ulan. Dahil napakainit na ngayon sa October, hindi na siya ganun katag-ulan, medyo tuyot na siya. Ayan guys, oh, tignan nyo. So, magpipicture taking lang kami at magbabad ng konting-konti kasi tinatawag na kami sa taas. Pero ayaw pa namin sana sumama. Balak na namin paiwan na dito eh. See you later, bye! Finally, 2 years in the making. Since 2016, na-upload namin ito sa Byahe Ni Drew. Kaso medyo late na kami dahil medyo tuyot na talaga. Hindi na siya kasing ganda ng mga nakikita namin sa videos or sa TV or sa mga nakapunta na. Tuyot na talaga siya, nakaka-disappoint, pero yun pa rin naman ang charm niya, wala naman nagbago. Siguro mas maganda lang kung talagang tag-ulan siya dahil overflowing yung water and then medyo wala mga damod. Dahon-dahon na ganyan. At the same time, medyo clear yung tubig kasi umaagos. Medyo stagnant na kasi nga tag-araw na eh. Pero kung tag-ulan, perfect na perfect talaga. Kitang-kita yung charm na pinagmamalaki ng Kaparkan.